Graduating student ako noong high school nang maganap sa akin ang isang kababalaghang hindi ko makakalimutan sa aking buhay. Ngayon, ganap na akong professional at may matatag na trabaho. Hindi ko pa rin maiwasang balikan ang pangyayaring iyon kung saan may kaugnayan ito sa aking hiram na damit. Pagkakita sa akin ni inay, agad siyang tumindig mula sa kinauupuan, saka nakangiting sumalubong sa akin. Dumating ka na pala, aniya sa akin. Teka, at ipaghahain kita habang nagbibihis ka. Huwag na po kayong mag-abala, inay. Tugon ko. Ako na ho ang maghahanda ng pagkain ko. Subalit, nagpatuloy pa rin sa aming kusina ang aking inay upang ipaghain ako ng pagkain. Kaya dumiretso na lamang ako sa aking silid para magpalit ng suot kong uniforme. Paglabas ko, nakita kong nakahain na si inay ng pagkain para sa akin. Paborito ko ho pala ang niluto niyong ulam. Puna ko, nakasingil kasi ako sa pinaglabahan ko kanina. Kaya nakabili ako niyan. Sige, kumain ka na. At alam kong gutom ka na, anak. Sumapain ho kayo sa akin, inay. Busog ako, anak. Mauna ka na. Hindi ho ako hakain kung hindi ko kayo sasalo sa akin. O siya, sige. Sige na nga. Napilitang kumuha na rin ng plato si inay upang sumapay sa akin sa pagkain. Sa pagitan ng aking pagsubo, sinabi ko sa kanya ang magandang balita na ibig kong sabihin sa kanya. Ako ho ang napiling valedictorian sa aming school, inay. Sabi ko sa kanya. Siya nga ba, anak? Tila may pagkasorpresang naitugkon niya. Ikinararangal kita, iha, at kayo ho ang ibig kong magsabit sa akin ng medalya. Kung buhay ang itay mo, matutuwa siya sa karangalang natamo mo. Kapag nakatapos na ho ako ng aking pag-aaral at nagkaroon ako ng trabaho, hindi na ho kayo maglalabada, inay. Ikukuha ko pa kayo ng katulong para hindi na kayo mahirapan. Natigilan si inay sa aking sinabi. Alam ko ang kanyang iniisip. Napakahirap na nga naman kasing magpaaral ng kolehiyo sa panahong iyon at malaking problema ang gastusin. Huwag na ho kayong mag-alala, inay. Hindi ho ako magiging pabigat sa inyo. Ito ho ang gagamitin ko para makatapos ako ng aking pag-aaral. Sabay turo ko sa aking ulo. Kukuha ho ako ng pagsusulit para mabigyan ho ako ng scholarship sa paaralang papasukan ko. Hanga ako sa tatag at lakas ng loob mo, anak. Maiyak-iyak na sabi ni inay. Kailangan ko ho iyon, inay. Sa pagkakataong ito dahil nakikita ko kung gaano kayong nagsasakripisyo para mapag-aral ako. Mula na yumao ang tatay ko sa isang aksidente, si inay na ang naging ama at ina sa akin. Bata pa lang kasi ako noon nang maulila sa ama. Ang paglalabada ang naging hanap buhay ng aking ina na ipinagtataguyod sa amin. Naging mabait naman ang mayamang ipinaglalabahan niya na si Mrs. Antaya. Kung minsan ay inuuwi pa ni inay ang mga damit na kanyang nilalabahan at hindi ako nahihiyang tulungan siya. Miss Labandera. Tudyo sa akin ng ilang mga bata kapag lumalabas ako para bumili sa tindahan ng sabon. Sa halip na ikagalit ko ang tukso nila sa akin, ngiti lamang ang iginanti ko sa kanila. Nagre-repaso ako ng aking leksyon ay naglalaba pa rin si inay.
Kaya naawa ako sa kanya kapag nakikita ko. Magpahinga na po kayo, inay. Gigising pa ho kayo bukas ng maaga, sabi ko sa kanya. Tatapusin ko lang itong ipinaplansya sa akin. Naipangako ko sa kanya, iyahatid ko ito bukas. Payagan niyo na ho akong magtinda ng dyaryo at sampagita para matulungan ko kayo, inay. Ang pag-aaral ang asikasuhin mo, anak. Ayokong may masamang mangyari sa'yo. Tulad na naganap sa anak ni Mang Jun. Mag-iingat naman ho ako, inay. Walang nakakaalam kung kailan mangyayari ang aksidente, anak. Higit kong laman ka na lansangan. Sa paaralan ka nararapat kung saan mas higit naligtas ang iyong kapaligiran. Malayo pa ang aming graduation ay nakikita ko na si inay na nagtatabi ng kaunting halaga sa kanyang alkansya. Nalaman ko ang dahilan ng akin itong usisain sa kanya. Gusto ko sana mabilhan ka ng bagong sapatos at damit na susuotin mo sa iyong graduation. Tugon niya. Halos maluha ako sa sinabi ni inay. Pero isang linggo bago ang aming graduation, naratay sa karamdaman si inay. Hindi na ho muna ako a-attend ng aming graduation rehearsal, inay. Mas kailangan ng magbabantay sa inyo dito. Sabi ko sa kanya, kaya ko ang sarili ko. Sige na, kumaya ka na at huwag mo na akong alalahanin. Pagkasabi noon ay sinasal ng ubo si inay. Nakita ko ang matindi niyang paghihirap. Inay, hindi po ninyo pwedeng ipagwalang bahala ang inyong sakit. Susunduin ko po si Dr. James para kayo magamot. Huwag na, wala tayong ibabayad. Ordinaryong upo at trangkaso lang siguro ito at lilipas din. Hindi ho ako papayag, inay. Kahit iyong itinabi ninyo sa alkansya ang ating gamitin. Para sa graduation mo yun, anak. Mas mahalaga ho ang buhay at kalusugan mo, inay. Kaysa doon, dumalo at hindi ako sa aming graduation. Walang saysay sa akin. Walang nagawa si inay, kundi pumayag na rin sa aking sinabi. Matapos siyang masuri at meresetahan, medyo lumuwag ang aking kalooban. Paano ngayon? Wala na tayong maibibili ng damit at sapatos mo. Himotot ni inay. Kahit na ho, lumang damit ang isuot ko. Ang pagkatao ko ho ang magdadala sa akin at ang aking kakayahan sa aking pag-aaral. Dahil sa kalagayan ni inay, ako na ang nagpresentang magdala ng mga damit kay Mrs. Andaya. Dahil dati ko namang ginagawa iyon. Mrs. Andaya sa kanilang bahay, isang dalaga na halos kasintanda ko ang nagpatuloy sa akin. Sinong kailangan mo? Usisa niya pagkabukas ng pinto. Si Mrs. Andaya ipinahatid kasi sa akin ni inay ang mga damit. May sakit kasi si inay. Wala si mama. Ngayon, may pinuntahan at baka mamayang gabi pa siya makauwi. Pero iwanan mo na sa akin ang mga ito. Sige, pakisabi mo na lang sa kanya. Siya nga pala, ako si Cynthia. Bel, ang pangalan ko. Umupo ka muna at magkwentuhan tayo. Kung hindi ka nagmamadali. Pinagbigyan ko si Cynthia. Matagal na ring naglalabada si inay kina Mrs. Andaya. At ako ang paminsang nagpupunta roon. Pero noon ko lang siya nakita. Siya na rin ang sumagot sa namumuo kong katanungan. Sa Manila ako nag-aaral. Last year, nakagraduate na sana ako. Kaya lang, hindi ako naka-attend sa aming commencement exercises. Sa narinig ko, medyo bumagsak ang lungkot sa anyo ko. Baka nga hindi rin ako maka-attend sa graduation ko. Kasi bukod sa may sakit si inay, naipampagamot namin ang perang naipon niya, na inalaan niya
si pampili ko dapat ng bagong damit. Ganun ba? Kung gusto mo, ipahiram ko sa iyo ang bagong damit ko. Noon na hindi ko naman nagamit sa graduation ko. Nakangiti niyang alok sa akin. Talaga? Oo, sigurado namang kasya sa iyo iyon. Laking tuwa ko sa ipinahiram sa aking damit. Dala ko iyon sa pag-uwi ko sa amin at agad kong isinukat. Saan nanggaling ang damit mo? O sisa ni inay? Bagay ho ba sa akin, inay? Ang tanong ko ang sagutin mo. Kanino galing iyan? Ipinahiram po sa akin ng anak ni Mrs. Andaya. Puro professional na at nagtatrabaho sa Manila ang mga anak niya. Sa Maynila din daw ho siya nag-aaral. Kaya siguro hindi ko nakikita. Wala naman kasi siyang nasasabi sa akin. Magaling na si inay nang ganapin ang aming graduation. Siya rin ang nagsabit ng medalya sa akin bilang valedictorian sa aming school. Isa ako sa nagbigay ng speech sa harapan ng mga estudyanteng kasama kong nagtapos. Kinabukasan, maayos kong itiniklop at binalot ang damit na ipinahiram sa akin ni Cynthia. Isosoli ko ito sa kanya at tuloy magpapasalamat. Si Mrs. Andaya ang aking inabutan sa bahay nila at nagulat pa ito nang hanapin ko sa kanya ang anak. Hinahanap mo si Cynthia? Kunot noong tanong niya. Isasoli ko ho itong hinirap kong damit sa kanya at halos himatayin siya. Damit nga ito ng anak ko. Paano mong nakuha to? Nakita kong lumuluha si Mrs. Andaya habang nagkwekwento ako. 5 taon na patay ang anak ko at sa araw na sinasabi mo na nakausap mo siya, iyon mismo ang kaarawan ng kanyang kamatayan. Naaksidente siya ilang araw bago ang graduation. Nang malaman ko, may kilabot na gumapang sa aking katawan. Sa ngayon, sariwa pa rin sa akin ang pangyayaring iyon. Mahirap paniwalaan pero totoo. Kung minsan, naiisip ko, si Cynthia ay isa lamang sa mga sinasabing ligaw na kaluluwa.